Okay. Okay. Ya. Satu. Dito. Ini. Open. Tas. Sangga. Satu. Dito. Ini. Open. Tas. Sangga. Bigas. Satu. Dito. Ini. Sangga. Satu. Dito. Ini. Open. Tas. Sangga. Satu. Dito. Ini. Tas. Sangga. Satu. Dito. Ini. Open. Tas. Sangga. Satu, rito, init, opera, rutas, saan ba ni? Saan eh, wala mo nagkipit. Parang mga... Satu, rito, init, opera, rutas, oh. Nagutok, gamay lang. Siya. Kay mga kuan dito atong martilyo. Diyan. Mga batang. Umok. Umok. Ha? Kumbaga sa kalawang. Putaw, grabe na kalawang. Kalawang, walang kaya. Kaya na ba? Kaya na ba? Kaya mo na itahilot, ang samot mo. Parang mga himang hilot yan. Samot mo mga tubig-bahilot. Patay mo. Pwede nang hilot. Hiling mo na. Tuloy po nang sakit ka. Gamit ka. Parang sinsil ba? Okay, last padjak. Last padjak, okay?